Hi, all beings, specifically to rational beings. It's Padudes again. At ang pag-uusapan natin ngayon ay mahalaga dahil nga sa maraming mga kaibigan natin ang mga anti-Catholics. Simula sa araw na to, try nating mag-Tagalog dahil maraming nagmi-message sa atin na hindi nila naintindihan yung Ilonggong videos natin. Maraming salamat kay Father Boy Leonoso sa Bicol. Sabi niya, Brad Hill, nakikinig ako sa'yo, natatawa lang ako, pero kukunti lang naiintindihan ko. Oh. So, Father Boy, para sa'yo to. At sa mga kaibigan ko ring mga Tagalog, hindi mga Ilonggo, na nagsasabing kung pwedeng Tagalogin ko na. Sabi ko, ang Tagalog ko, Ilonggo. Tagalog na may accent na Ilonggo. Sabi nila, normal naman yan. Oo nga naman, normal. Kung taga Bulacan, yung Tagalog mo, may Bulacan din. Kung Cebuano ka, yung Tagalog mo, Cebuano din. Kung Ilocano ka, ang Tagalog mo, may pagka-Ilocano din. So, very good. So, yung Tagalog natin, may pagka-Ilonggo din. No? Kahit na, kasi kung ano pinagisnan natin, yung kung saan tayo napanganak na dialect, sasama yun sa atin. Kahit na matanda na tayo. No? Makikita mo minsan sa TV pag ini-interview, kahit na matanda na ipinanganak sa Bacolod, yung Tagalog niya talagang Ilonggo, pero syempre maintindihan mo dahil Tagalog ng Ilonggo, no? Okay, so yun lang, paliwanag. No, by the way, sa hindi pa nakasubscribe, subscribe niyo at i-share sa mga kaibigan niyo kung may natutunan kayo sa ating pinagsasabi rito. So ang topic natin ngayon, ang ating talakayan ay tungkol sa ano ba ang mga katangian ng mga anti-Catholics? Sa personal kong opinion, may tatlong katangian ang mga anti-Catholics. Una, sila'y hindi nahihiya, umatake, maglapastangan sa pananampalatayang Katoliko. Ala silang good manners and right conduct. Alam mo yan? Kasi sa normal na sitwasyon, kahit na mali yung damit ng kaibigan mo, pero nahihiya kang sabihin, yung parang hindi bagay sa kanya, no? Nahihiya ka rin, kahit na mukhang mali yung sapatos niya, nahihiya. Yung minsan, yung may mga utang sa atin na nahihiya tayong singilin. Kasi sa Filipino philosophy, meron tayong philosophy of hiya, no? Nahihiya tayong magbigay ng ating kuro-kuro doon sa kanyang pinaniniwalaan o sa kanyang pangangatawan or sa anuman, no? Na personal sa kanya. Pero, itong mga anti-Catholics, hindi lang physical ang kanilang inaatake at linalapastangan. Ito yung sagrado sa isang tao. Ito yung pananampalataya ng tao. Kasi kung may good manners ka, halimbawa, ang nasanayan mo ay magkamay pag kumain. Hindi mo naman sinasabihan yung gumagamit ng kutsara o chopsticks. Uy, mali yan, tol. Magkamay ka dahil pinangatatay, nakakamay lang. Alang kutsara, walang chopsticks. Hindi mo naman ginagawa ng kung ano. Yung mga naglalakad na nakasapatos o nakatsinelas dahil gusto mong magpaa. Kasi good manners na Pabayaan mo sila. Personal nila yon. Pero bakit yung pananampalataya ng tao na mas mahigit na importante sa kanya. Higit yun dahil nga yun yung pananampalataya niya, masagrado sa kanya, no? Kaysa sa kutsara at sa sapatos, ba't pinapakialaman mo? Ang masama pa nun, talagang minsan, ang sama-sama na pinagsasabi nila. Talagang cursing. Yung talagang, muntik ko nang masabihin yung mga terms nila. Yung isa nga yung pastor guilty nga dun sa libel dahil ang sama-sama ng bibig niya. Kalaban sa ibang simbahan din. So, 2 simbahan at ang nag-asukusa sa kanya. Ngayon, wala na siya sa Pilipinas Tumakbo. Hindi dun sa libel. Dahil sa ibang kaso. Okay? So, yun una, yung mga anti-Catholics, walang good manners and right conduct. Ala silang hiyang
sa pananampalataya ng iba na hindi naman sila pinapakailaman. Lalo na sa mga Katoliko. Ano? Yung bang, ikaw pa mismo yung nahihiya na ginagawa sa'yo. Yung bang, o ginagawa niya sa ibang relihiyon. Parang hindi mo maintindihan dahil hindi tayo trained na yung magsalita ng masama sa pananampalataya ng iba. Okay? So, unang-una yan. Alam good manners and right conduct. Walang hiya sa hindi nahihiya. Pagpalagay na natin, hindi nahihiya mang-atake ng pananampalataya ng iba. So, wala silang hiya doon. Pangalawa, itong mga anti-Catholics ay masahol pa sa mga racists. Kasi yung racist, yung kinakalaban nila ng kulay ng balat at sa kultura ng isang tao, pananamit, pagkain, salita, or nationality. Externals yan. Ang kulay ng balat natin, external yan eh. Yung pananamit, yung pananalita, yung etc. Pero yung pananampalataya, mas mahalaga yun kasi intellectual at spiritual yun. Yun ang kanilang hindi rinirespeto. Ang racist, hindi nila rinirespeto yung physical. Itong mga anti-Catholics, spiritual mo. Yung pananampalataya mo, spiritual yan eh. Mahalaga yan sa iyo, yung religion mo eh. Tapos mong aatakihin niya lang. Disrespect niya. Dahil hindi sang-ayon sa kanyang maling paniniwala in the first place. So yun ang pangalawa. Mas masahol pa sa racist. Ang pangatlong tatangyan nitong mga anti-Catholics is sila, yung mga panatiko sa kanilang maling pananiniwalang Kristiyano. Mali. Panatiko sila dun sa mali nilang paniniwalang Kristiyano. Bakit sinabi natin mali? Kasi pag nagbabasa ka lang ng Biblia sa Ebanghelyo, makikita mo na ang tinuturo ni Kristo ay pagmamahalan. Jesus preached love, not hate. Ewan ko ba't hindi nila nabasa yung sa Matthew 22, verse 37 to 39, na sinabi ni Kristo na dalawa ang commandments na importante. Love God with all your heart, with all your soul, and with all your mind. That's the first. And the second is, love your neighbor as you love yourself. Ewan kung wala din sa Biblia nila, talagang hindi nila binabasa, ano? At kahit nga yung kalaban mo, di ba? Sinasabi ni Kristo din sa Matthew 5:44. Jesus said, and I say unto you, love your enemies. Love your enemies. Mahalin mo yung kaaway. Okay? Pray for those who persecute you. Pray. Do good things to those who hate you. Right? So it's very clear. Yan ang ginagawa ng mga Katoliko eh, di ba? Kaya palagi pag nagdadasal kami ng rosaryo, ang isa sa mga intention ko, ay para sa kaligtasan, sa good health ng family, ng mga anti-Catholics. No? Na sana maliwanagan man lang sila na mali yung kanilang ginagawa. Okay? Kaya kailangan natin na matuto din kung ano yung paniniwalaan natin. Dahil nga inaatake tayo at hindi naman natin alam kung anong sasabihin or anong explanation ng ating pananampalataya. Kaya ang daming mga Katolikong nagkawatak-watak sa ibang relihiyon. Dahil yung mga ordinaryong tao na Katoliko ay kulang din sa paliwanag. Siyempre marami namang mga pastor, ng magagaling ng mga pastor, nagiging Katoliko dahil sa pagbabasa nila ng totoong relihiyon. At saka huwag kayong mag-alala. Ang simbahang Katoliko ay manatili na matatag dahil yun ang sinabi ni Kristo. 1,987 years na tayo ngayon, no? Nung nag-celebrate tayo ng Pentecost. Matatag pa rin. Kahit na may isang tao nga riyan sa Pilipinas na pinagmumura si Kristo, pero wala, hindi na natin kailangan
idepensa si Kristo dahil mas may alam siyang gawin doon. Okay? Salamat sa pakikinig and please pray for me as I pray for you na we'll continue on the ministry of teaching our fellow Catholics about our faith and about the love of God. Thank you very much.